Guys, welcome sa aking vlog. Ayan. Nag-order po ako sa Lazada ng mystery box worth of 99 pesos. Ayan. Hi guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Nandito po tayo ngayon para po i-unboxing ang aking in-order sa Lazada mystery box worth of 99 pesos. Ito guys, oh. Sabay-sabay po natin tingnan kung ano po bang laman ng mystery box na to. Guys, ito po ang mga laman ng aking mystery box. Ayan. Cellphone holder. Cellphone holder, ayan, ungripped. Meron din siyang LED lights. Ayan. Pwede natin siyang gamitin sa gabi kapag nagbablog. At meron din po siyang Samsung Galaxy S5 headset. Ayan. Ayan na siya guys. Itatry po muna natin kung gumagana po talaga tong LED lights. Itatry po natin guys. Ayan guys, gumagana. Oh. Okay siya, okay. Okay na okay siya. Itatry na naman natin ngayon itong headset, Samsung headset. At ngayon naman guys, itatry po natin ang headset kung nagana po ba siya. Itatry natin. Ayun, nagana naman siya guys. Ito po guys ang laman ng ating mystery box. Meron siyang cellphone holder. Ayan, cellphone holder. LED lights. Headset. So guys, kung nagustuhan nyo po ang aking video, huwag nyo pong kalimutang mag-thumbs up. At i-click ang subscribe button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video.